Hello guys, welcome to Lando TV. May bago na naman tayong i-share. Bago ko pala i-share, gusto ko munang ipakilala sa inyo yung nag-modified ng application na to. So, siya si Jeremy. So, sa gustong i-add siya, so ito po yung pangalan niya, paki-add na lang po. Tsaka may YouTube channel din siya, paki-subscribe na din. Sobrang hina ng internet. So yan, yan, ito yung mga modified niya, makikita natin guys. So ayan, paki-add friend na rin. Kung may mga tanong kayo, message nyo lang siya. So, tara, let's go to our video. So guys, kailangan yung tapusin yung video na to dahil dito nyo makikita yung password ng application para ma-open nyo. So, ito yung application guys. So, kailangan tapusin yung video na to para makuha ang password ng application. So, para ma-open nyo. So, ito siya guys. So, yung password natin guys is papakita ko sa video natin. So, kailangan tapusin yung video na to. So, ito siya guys. Ayan. Isang DJ app. So, add tayo ng music. Click lang natin yung ito, click lang natin yan para mag-add tayo ng music. So ayan, naka-add na tayo. So play natin. So adjust tayo dito guys. Sa totoo lang, hindi ko pa ito mas kabisa. So, clear na lang kayo. Ayan. So, di ko alam yan. So, explore na lang kayo guys. So, ayan, sana magustuhan ito.
Ex-Plore na lang kayo.